Turn left at the traffic light, then take the second right. Turn right at the traffic light. Continue on I-77 north for 32 miles. In 4 kilometers, keep right on I-77. Take exit 35 on the right to Pennsylvania 531, then take the first left. Hi guys, ang oras ay 11 o'clock. Nandito ako sa Harborcreek, Pennsylvania. Nasa I-90 going eastbound. Ang naiwan sa 11 hours driving ko ay 52 minutes na lang. So nag-drive ako ng 10 hours and 8 minutes. Ang destination ko bukas ay 323 kilometers na lang, approximately 4 hours. Ang border crossing ko ay sa Fort Erie, kung saan ako ay tumawid nung papunta ako ng South Carolina sa Peace Bridge. So ngayon 11 na. So 10 hours reset. 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Alas 9 bukas ako ay pwede nang mag-proceed sa biyahe ko.